secret weapon ng Iran, nakahanda na sa muling pag-atake kung sakaling magsasagawa ng retaliatory strike o pag-rest back ang Israel. Russian President Vladimir Putin magpapadala naman ng mga makabago at advanced fighter jets bilang pagsuporta sa Iran sa laban nito kontra sa Israel. Gayunpaman, may rest back din ng Israel sa tulong ng Amerika. Napabalita nga na i-deploy di umano ng Estados Unidos ang kanilang pinakabagong missile na kayang wasakin ang mga bunker at maging nuclear facility ng Iran. Bukod dito ay pasado na rin sa US Congress ang $17 billion military aid upang pondohan ang Israel sa napipintong laban nito kontra sa Iran. Ako po si Roy Zen, welcome sa Kien Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Tikom pa rin ang bibig ng Israel hanggang sa kasalukuyan ukol nga sa di umano'y naganap na pag-rest back nito sa isinagawang pag-atake ng Iran sa kanila noong 13 ng Abril taong kasalukuyan. Hindi pa rin nila inaako ang responsibilidad sa mga nakapasok na UAV drones sa airspace ng Iran kahit na nga kinumpirma pa ng Amerika na ang Israel nga ang siyang nagsagawa ng mga pag-ataking ito. Sa nakalipas na 24 to 48 hours ay nagkaroon ng emergency meeting ang War Cabinet ng Israel upang pag-usapan nga kung paano sila gaganti sa ginawang pagpapaulan ng daan-daang drones at missiles ng Iran noong nakaraang linggo. Ayon sa US-based intelligence, plano sanang umatake ng Israel sa susunod na 24 na oras matapos ang missile barrage ng Iran, subalit hindi ito natuloy dahil hati ang opinyon ng mga miyembro ng War Cabinet ukol sa timing ng pag-atake. Ayon sa report ng Hayom Daily, isang pahaygan sa Israel, pabor ang lahat ng mga miyembro ng gabinete ni Netanyahu na magsagawa ng retaliatory strike kontra sa Iran dahil sa ginawa nga nitong paglusob sa kanilang bansa. Sa kasagsagan nga ng mainit na usaping ito, sinusubukan namang hikayatin ni US President Joe Biden si Netanyahu na maging matalino sa kanyang magiging mga susunod na hakbangin. Isa ang Amerika sa tumulong sa Israel na i-intercept ang daan-daang drones at missiles na pinakawala ng Iran noong April 13, kaya naman halos 99% ng mga ito ay hindi nakapasok sa Israeli territory, kaya naman maliit lamang ang naging pinsala sa pag-atake nito. Sinabi ng Iran na ang ginawa nilang direktang pag-atake sa Tel Aviv ay dahil tinamaan ng Israeli airstrike ang Iranian Embassy Building sa Damascus, Syria noong April 1, 2024 na ikinasawi nga ng dalawang Iranian generals. Tinawag na Operation Truthful Promise ng Iran ang pag-ataking ito sa Israel kung saan nagpakawala nga sila ng 120 ballistic missiles, 170 drones at 30 cruise missiles. Kaugnay nga nito, agad din namang nagbanta ang Iran na kung sakaling magsasagawa ng pag-atake ang Israel sa kanila ay hindi sila magdadalawang isip na gamitin ang kanilang secret weapon at siguradong pagsisisihan daw ng Israel ang mga magiging maling desisyon na kanilang gagawin. Sinabi ng Iran na ang secret weapon na ito ay hindi pa nila nagagamit kahit siguradong walang ideya o intelligence ang kanilang kalaban sa kung gaano kalaki ang pinsalang pwedeng idulot nito sa kanila. Ayon nga kay Ali Bagheri Khan, Deputy Foreign Minister of Iran for Political Affairs, mas mabilis pang araw sa isang segundo ang gagawin nilang pag-atake kung sakaling pipiliin ng Israel na palalain pa ang kaguluhan na ito. Ang mensaheng ito ay pinarating ng Iranian government sa Israel at Amerika sa pamamagitan ng Egypt at Turkey. Ang malaking katanungan nga sa ngayon ay kung anong uri nga ba ng armas ang tinutukoy ng Iran bilang secret weapon. Ito ba ay isang weapon of mass destruction o baka naman ito ay ang nuclear weapon na matagal nang minamatsyaga ng mga nuclear watchdogs? Matagal nang ang inaakusahan ng mga Western countries ang Iran na nagtataglay nga ito ng nuclear weapons, subalit itinatanggi lamang ito ng Iran. Gayunpaman, hindi naman kailanman nagpuproduce ng highly enriched uranium ang bansang ito na isa sa pangunahing sangkap sa pagbuo ng isang atomic bomb.
Ang enriched uranium na may 60% purity ay graded bilang isang materyales para bumuo ng nuclear weapon at ayon nga sa International Atomic Energy Agency at sa United Nations, ang bansang Iran ay may sapat na highly enriched uranium upang bumuo ng 3 o higit pang atomic bomb kung gugustuhin ito. Samantala, todo suporta naman si Russian President Vladimir Putin sa Iran lalo pat tila nalalapit na nga ang all-out war sa pagitan ng bansang ito at ng Israel. Ayon sa report ng Iranian media, ilang araw mula ngayon ay darating na nga ang mga advanced Russian fighter Su-35 at ang unang batch nga ng shipment ng mga fighter jets na ito ay darating sa Tehran sa susunod na linggo. Ayon naman sa ulat ng isang Qatari media, nasa 12 unit ng Su-35 fighter jets ang naka-schedule na matanggap ng Iran mula sa Russia na malaking tulong lalo pa nga't ang ginagamit ng Iran sa kasalukuyan ay mga makalumang fleet na mula pa sa Soviet era tulad nga ng MiG at Sukhoi jets. Mayroon din silang mga makalumang American F-4 at F-5 fighter jets na gamit nga nila bago pa nga maganap ang 1979 Iranian Revolution. Aprobado na ng Iranian aviation experts ang mga advanced Su-35 fighter jets na ito. Isa itong modernized version ng Su-27 na may great combat power, high speed at great flight range na may kakayahang magdala ng mas maraming ang mga armas. Ang shipment ng mga armas na ito mula sa Russia ay tila timing na timing, lalo pa nga at parang nalalapit na talaga ang digmaan sa pagitan ng Iran at Israel. Noong April 19, 2024, ayon sa US media ay tinarget di umano ng Israel ang Iranian airbase sa Isfahan province gamit ang mga missiles, subalit agad itong kinontra ng ilang mga Iranian officials. Ayon sa kanila, tanging mga hostile drones lamang ang nakapasok sa kanilang airspace at agad itong napabagsak ng kanilang air defense system. Gayunpaman, iba ang assessment ng mga experts sa lumabas na satellite image sa nakalipas na 24 oras. Ayon sa mga US officials, kumpirmadong nagsagawa ng pag-atake ang Israel sa Iran, subalit wala pa ring opisyal na kumpirmasyon mula sa Tel Aviv. Matapos ngang pumutok ang balitang ito, marami ang naging espekulasyon ukol sa pinsala na tinamok ng Iranian military bases. Taliwas sa sinasabi ng Iran na walang tinamong pinsala ang kanilang mga pasilidad base sa analysis ng BBC News sa mga satellite image na lumabas. Nagpapakita ito ng malalaking pinsala. Kinumpirma rin ng Iran International na mayroong naging damage sa bahagi ng mga S-300 air defense system sa Isfahan. Ipinakita rin ng grupo ang di umano'y paraan ng execution sa naging pag-atake ng Israel. By the way, ang Iran International ay isang opposition movement na tumutulig sa Iranian government at nais daw nitong ipakita ang di umano'y totoong nangyayari sa kanilang bansa. Kung mayroong suportang natatanggap ang Iran mula sa Russia, ang Israel, mayroon ring paparating na bilyong-bilyong mga pondo para sa armas at makinarya mula naman sa Estados Unidos. Aprobado na ng US Congress ang $95 billion na security assistance ng Amerika para sa mga bansang Ukraine, Israel at Taiwan. $17 billion dito ay para sa defense aid ng Israel, habang $9 billion naman ay para sa humanitarian aid sa mga apektadong sibilyan sa Gaza Strip. Aakyat na ang legislation na ito sa US Senate na Democratic majority at kaalyado ni US President Joe Biden. Inaasahang maipapasa ang pondo na ito sa susunod na linggo bago ay akyat sa Pangulo para pirmahan bilang isang batas. Ang pondo na ito ay inaasahang gagamitin ng Israel upang mag-replenish at mag-expand ng mga missile and rocket defense systems at sa pagbili na rin ng mga makabago at mga advanced na armas para sa pagpapatuloy ng kanilang operasyon sa pakikipaglaban ito sa Gaza at sa tila ba nalalapit pang gera sa Iran.
Kaugnay naman ito, ayon sa report ng Daily Mail, i-deploy ng US Air Force ang mga missiles nito na may kakayahan di umulong sirain ng mga nuclear facility ng Iran nang hindi nagkakaroon ng casualty. Ang futuristic electronic warfare missile na ito ay may kakayahan mag-emit ng microwave and directed energy laser para wasakin ng mga targets nito. Tinatawag nga itong Champ missile at ito ay unang i-develop at sinubukan ng US Air Force Research Laboratory noong 2012. Ang microwave weapon ay may kakayahang mag-trigger ng voltage surge sa mga electronic equipment sa target location na magiging dahilan para masira o ma-disable ito. More of katulad nga ang concept nito sa EMP. Since 2019 ay i-deploy na nga ng Amerika sa iba't ibang strategic location na kaalyado nitong bansa, kabilang nga ang Israel, ang mga ganitong uri ng missiles. Sinasabing nasa 20 Champ missile ang operational na at handa ng gamitin para sa mga military targets lalo na sa mga nuclear facilities. Gamit ang mga US B-52 bomber aircraft ay maaari na nilang pakawalan ang mga Champ missiles upang paliparin ito sa mga airspace ng mga kalabang bansa at doon na nga ito maglalabas ng mga HPM energy na sisira sa mga computer chips at iba pang electronic devices within the specified target location. Ayon pa sa ilang mga US officials, kahit pa nga daw subukang lagyan ng barrier ng Iran ang kanilang mga electronic equipment, wala rin daw itong magagawa sapagkat kayang-kayang pumasok ng HPM energy kahit pa sa mga bunkers na ginagawa para sa nuclear warfare. May kakayanan din ang missile na ito na i-disable ang mga fighter planes, mga tangke, barko at mga missile systems ng kalaban. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe, i-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.